Street food. Tingnan natin kung anong mapwedeng maibili dito, no? Parang feel ko kumain ng street food today. Street food. Ala. Hindi na siya, hindi na siya $1.50. Nagmahal na rin. Ayan, no? $1.75. So, tingnan natin kung ano nandito. Ooh. Pork kickram. $2. Ooh. Ano to? Pork. Tayo nga ata ng baboy ito. Tapos, beef. Ito. Ooh. What's this? Bibingka. Pork asado. Uy, pork asado. Mukhang mura lang ata, Uy. So, ito yung street food nila dito sa Seafood City. So, titingin lang muna tayo. Kasi birthday ng aking sister. So, I'm not sure kung mayroon pa kaming time na makakain. Kasi gusto ko siyang i-treat. Suman halaya. Suman halaya siya. Ayan, Ito kutsinta. So, suman halaya. Ito siya. Uy. My goodness. Yung taba. So, ano naman ito? Okay ba yan? That's not okay. It's egg roll, right? Oh, may logaw sila. Mayroon silang, ano ba tawag dito? Ano ba tawag dyan? Ito yung okoy. Oh. How much the okoy? $3.75. Lumpiang, bakit nagkapalit ng tray? Ayun lang siya. So, yung ilang sago at gulaman. So, wala pa ako nagustuhan bilhin, no? So, hintayin lang natin yung aking sister. Sana matuloy kami kakain. So, upo mula ako dito somewhere. Yes. Ayan, naka-order na kami mga dear. So, barbecue, at saka gulay, at saka mechado na beef. So, ito yung mga pagkain nila. Ito yung mga noodles. Ito, nag-dry na. Ayan, grab to go. Ayan, pagkain nila. No? Ayan, barbecue, kanin, tsaka gulay. Yan ang aking sister. Happy birthday! Happy birthday, sabi ni Ate Loida at saka mga fans natin. Okay. Kain na daw kami. Delia. Yan, kain tayo mga dear. Pagkain. Dapat dito na lang magpapasal.
Kaya nga. Balikan pa natin, te. Sarap. Diba? Yan yung aking little sister. Nag-order siya para sa kanyang what-you-what. Tapos na kami kumain. So, hintayin ko lang siya matapos. So, ito yung Grill City. Dito kami kumain sa Grill City. Kumuha lang kami ng barbecue, tsaka yung gulay, sabi niya, tsaka asado na beef ba yun? So, yun lang. Kasi ayaw naman niyang ibang ulam. Kasi bawal daw sa kanya. So, yan lang kailangan naman. At least nag-enjoy kami sa chika-chikahan ng aking kapatid. Yeah. Aray ko. So, you guys, tapos na kami kumain. So, ayan. Uuwi na kami. Tapos na? O, tapos na. O, sige guys, mga shopping. Ayan, mag-shopping daw kami ng sister ko. Say hi. Shopping daw kami. Ayaw mag-shopping. Yung aking little sister. Little talaga siya sa akin. Hello, No? mga migs. How are you, mga migs? Ay, mga marites. Di pala, mga marites. Ano yun? Nakikichismis. Marites. Naka-chismis ba yun? Yeah, yung Anyway. millennial na vlogger. Oh, yung millennial. Sabi. Okay, so Marites. dito na kami, pupunta na kami doon sa aming paboritong store. So, katapos na magkumain, ay. Pero may sipag-sipag ako bukas. Yes. Pero isa lang sipag-sipag ko bukas, kaya okay lang kami magwara-wara ng kapatid ko. Yeah, wara-wara time. Alam mga guys, ang cute ng bag. Oh. Magkano ba siya? Tingnan natin magkano. Oy. Okay naman ang presyo diya pala di ay 178 ba? Saan ba ang presyo ng ano dito, Ross? Ang presyo ng Ross is tingnan natin ha. Magkano? $39. $39.99 lang. Wow, ang cute. Oh, Michael Kors din. Oh, ang cute. Michael Kors. 19, oh, mas mahal lang ano, $99.99. Pero maganda. So, saan At saka ito, oh, ang cute nito da. Ang cute din nito mga dear. As in, cute. Daming cute. Oh, $59.99 din. Wow. But anyway, this is cute. I like this one. So, pwede siyang pwede siyang i-backpack mga dear, as in. Oh, this is cute. Actually, backpack lang talaga siya. But I don't need it right now, mga dear. Oh, dito mas mahal, pero itong maliit. Itong maliit, 89 something. Wow. So, it's a lot of new stuff here. So, where is my sister now? My sister, where are you? My sister, where are you? Check tayo ng mga boots. Ay, wala pang boots. Hindi pa masyadong umano yung boots. But this is so cute. Ako, tatangkad ako dito mga dear, as in, no? Ayan, no? Ay, ito pala. Ito sa taas, tatangkad ako niyan. No? $22 lang. Hindi kaya mabigat yan, no? Ano bang size ito? Uy! Kasya siguro sa akin yan, as in. $22 lang, bahit na. Pero maganda yan sa ano. Tinahin mo, spike po. Gusto.
$42. $42.99. 5.5 ang size niya. Ito rin cute siya. Yung pag ganitong lamig lang ba. Pero sa winter yan hindi pwede. As in malamig pa rin yan. Ito rin ang ganda. Kasi ganda ng apakan. Hindi ka dito. Ang ganda. Ang daming mapagpilian dito. So ayan mga boots ng Huggies. Sana kaya yung sister ko. Lakas pa naman yung tugtog nila. Pang display. Daming cute. Mura lang. As in $7.99. Farm Fresh Pumpkin. Ano ba to? Vinyl. Kasi para pang ano ba? Ayan, ang cute nito. Beta. Tangko. Wala. $10 ng mga dear. $9.99. Like this. Thankful. Diba? Ayan o, ang daming cute display decoration. Meron pang rugs dito. Kano kaya ito? Ayan o. Oh, $6.99. $6.99 lang. $6.99 as in. Kasi kailangan namin doon sa ilalim ng seat. Diba? Maganda ito. $6.99. As in. Anyway. Ano din to? Mayroon siyang count your blessing. Right. Ang cute. Hi mga guys, look at this bag. Ganda. Tingnan mo. Ang ganda dito. As in, ganda. Nino? Ni Nana? Pambata. Yeah, pero si Nana, mga ganda ganito na. Ano na order ka? Kani, naro. Excited naman ang aking sister mamili. Diba ako, tingin-tingin na ako mga dear. Kasi wala tayong ganda tong. Ayan, gaganda. Alin? Oh, that's cute. Pero walang ibang kulay. Pink? Oh, marami dito dayo. Mas cute. Excited yung aking sister. Oh my gosh. OMG, mga dear. Oh my gosh. What's this? Oh, $19.99 lang. Oh. Ayan, Oh, geez. Pero hanggang tingin lang ako as in. Kasi, I'm not really into bags right now. Kasi may mga bag ako sa bahay. Sleeve na din. Cute. Cute ang kulay. No? Hey! Sabi naman mga dear ko, ay, bulaklasin kasi. Kaya gusto ni Ate Ning. Oh, that's cute. Yeah, that's better. Much better. Ayun na lang. Yan na lang siya. Magkano? 16. Ay, kay Nana. DKNY, Gwapo po niyo. gapo. Ay, maganda din siya, Tami. Ganda siya. Yung wallet ko ay Tami eh.
Ala, ang cute nito oh. Yung bag na to oh mga dear. Ang cute. As in, mga cute. Ano ba yan? Alin? Oh, mayroong Mickey Mouse na ano, backpack. Little backpack. Ah, yan na, mas cute. Yeah, mas cute yan. Mas cute yan. Pareho lang. Ano lang, size. Ay, gusto ko itong pagka-blue mga dear. You know me, love blue. Tangi din siya, oh. Hala. Very simple lang siya. $25.99. At saka ang daming packet mga dear. Mayroon pang wallet. Mayroon siyang ano, oh, coin purse. Tapos, ang daming niyang compartment as in. Ayan, oh. Daming niyang lagyanan. I love it. Uy! Oh, diba? Ang cute-cute to. Bagay kaya sa akin mga dear. No, pwede siyang igaganon. Igaganon. Parang ganyan, ano. Tapos yung shoulder siya. Hala, ang cute. Gusto ko siya. Uy, dito ang cute din nito. Kasi, gusto mo lang ng, ano, social na pangmamalingki, no? Pangmamalingki lang. Patingin na ito. $27.99. Oh my gosh. Oh my God. Bakit ang dami ngayon na wala akong datong? Wala datong. Oh, talagang hindi lang ako talaga interesado that time. Kasi ang tinitingnan ko dati is yung mga wallet lang. Pero as in, dami ito dito. Oh, as in. Oh, di ikanway. Oh. Beauty in wine. Oo na. Hindi naman, napindot lang naman yon. Ayan din, the JKNY din siya. $19.99. Ay, mura lang siya. Meron nga akong bag sa bahay. Color pink. Diba pangalan na? Kate Spade ba yung isa? Tsaka Coach yung isang bag ko. Pero nakita nyo naman ang ginagamit ko mga dear. Hindi yun. Na-stuck lang sa bahay. Kaya hanggang tingin lang ako. As in. No? So nag-i-enjoy ako kasama yung aking sister. Pero yung sister ko saan na napunta. Anyway. Oh, may mga wallet din. Oh. Ah, yeah, where's something? Yeah, Ano yung wallet mo? para kay Mga man, sa loob na lang. mga maop daw. Okay.